Yung grabe. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, tayo ay mag-install ng storage box. Okay? So ito yung nilalagay doon sa 1-DIN stereo head unit natin sa Montero Sport Gen 2. Previously kasi, di ba, nagpalit tayo ng Android head unit. So wala nang use yung stereo head unit na iyon. So papalitan natin siya ng storage box. So paano palitan yon? Stay tuned, ano? Pero bago yan, mag-shoutout muna tayo ng ating mga viewers. So shoutout sa iyo kay Sir Thomas Nazario. Shoutout sa iyo, sir. Ganun din kay Phantom Gaming. Shoutout din kay Michael Pogi Singson. Sir Michael, shoutout sa iyo. Kay Kyle Manuson. Shoutout kay Gilbert Bautista. Shoutout kay Gabino Ang TV. Kay Sir Lito Levite at kay Sir Alfonso Layson. So shoutout sa inyo guys, ano? Kung gusto niyo ma-shoutout ko kayo sa aking mga videos, mag-request lang kayo ng shoutout sa ating comment section sa baba. So install na natin. Okay guys, so ito yung ating storage box. So mabibili nyo ito online. Lalagay ko yung link sa description natin para alam nyo kung paano makabili o saan makabili ng storage box na ito. Okay, so kung ang sa inyo ay naka-Android head unit na rin kayo at wala nang use yung 1-DIN stereo ninyo, pwede nyo palitan ng storage box para maging useful naman yung space na yon. So para matanggal natin yung 1-DIN stereo, kailangan lang natin ng 4 na pako. So bakit 4 na pako? Papakita ko sa inyo ngayon. Okay guys, so ito yung ating head unit. Okay, so makita ninyo meron siyang 4 na butas dito, di ba? Yan. So dyan natin ilalagay yung mga pako. So hindi nyo na kailangan baklasin itong dashboard ninyo, no, para makuha lang itong stereo na ito. Okay, so pasok natin sa isa. Yan. I-press nyo lang, tulak nyo lang pag ganito guys, no? Ito pag ganon, ito naman pag ganon. Yun. Yan. So makita nyo guys, meron lang siyang ano dito. Yan, nagaganon siya. Kaya pag pinasok nyo itong pako, di ba? Mapupush siya. Yan. Kaya pupush nyo lang para ma-pull out ninyo. Yan. Okay, so kung gusto nyo bilhin to, pwede, message lang kayo sa akin, okay? Pasok na natin guys, no? So pasok nyo lang yun. Alright. Okay na. So pwede natin ilagay kung ano lang yun. So sana nagustuhan niyo yung video na ito guys. Pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo. Maraming salamat sa ulitin.